Hello, welcome po sa Titocris Cooking Vlog. Ngayon po ay magluluto po tayo pakote. Yan po yung favorite ng mga Singaporian. So, unang-una po, ang gagawin po natin ay papakulo muna tayo ng tubig. Then, pakuluan po muna natin yung ating tuwalya ng baka for 10 minutes para medyo luminis po yung ating tuwalya ng baka. So after 10 minutes, i-set aside po muna natin siya. Minute, ginamitan po pala siya ng atiko. Ginamitan po siya ng pressure cooker para po mapabilis yung pagpapalambot ng ating tuwalya ng baka kasi po ito'y napakatagal palambutin. So nalagyan po siya dito ng luya, bawang at saka dahon ng laurel. Yan. Yan na po natin. So, mag-start kayo ng 20 minutes pagka narinig nyo na to, ha? So, after 20 minutes po yan, panalamigin na po natin. Huwag nyo pong biglang buksan yan. Delikado po yan, sumasabog. So, pa-pressurize natin. Hanggang natin yung pressure. Set aside po muna natin siya. Palamigin muna natin ng onte. So dito, gayatin na po natin yung tuwalya ng baka. Depende po sa inyo kung galing hindi siya gusto malaki. So ako, ganito lang palalaki ginagawa ko para tight size. So, hiwa-hiwain natin yan. So, mag-prepare naman tayo ng bawang, sibuyas, at saka po ng luya. Igisa po natin yan, meme. O, pwede natin gayatin yung ating ingredients. So, let's go. Ito na. Lagay mo tayo ng tika, lahin na natin ang luya. Isa natin ang bagya. Sunod natin ang bawang at saka ang onion, sibuyas. Yan. Pwede po natin siya mabuti. Kung siya mag-exhibition kayo, ganyan. Toss lang ba dyan, yan, exhibition. So, para hindi boring ang buhay. Sige na po natin yung tuwalya ng baka. Isa na po natin siya. So, exhibition. Ganun lang, buhay. Exhibition. Tos nila. Ayan ba nagipay na paminta? Para dagdag sarap. Dapat gisa natin yan. Lalagay na po natin ang ating pinagkuluan ng tuwalya ng baka. Siguro mga 1 liter po yan. So, takpan mo muna natin. Then, isi-simmer natin po. Siguro mga 5 minutes.
po after 5 minutes. Lagay na po natin yung ating paputi mix flavor. Shoutout nga pala ka sa update bro. Siya po yung nagbigay sa akin yan. So pinatkim niya sa akin, so binayang siya. Singaporian siya, Singaporian. Then, ito nga pala ang cinnamon powder na optional to. Napagtripang walang lagyan. Haluin lang natin. So, ito na, tipa natin. Alam mo na. So, higo pa. So, parang kulang sa ano eh. Parang nabulangan na po sa alat at saka sa pepper. So, tinagdaga po siya ng salt and pepper. So, takpan. Simmer natin ulit. Ayan. So, nagdagdag ako dito ng pepper pa. Halu-haluin natin. Tikman ulit natin. Oh yeah. Oh yeah. Dagdagan natin ng spring onion para mas lumupet. So ganyan lang po siya kadaling lutuin. Kung mapapabili kayo ng yan na yung paputi mix. So naman mabili nito sa Anisap, po sa mga Chinese restaurant. So yan na po. Tapos na po yan. Luto na po yan. So yan na po yung ating paputi Singapore's finest. So maraming salamat po sa susunod po ulit. Thank you.